Okay, uh, welcome po again dito sa YouTube channel na Malago Forum. Ito po ulit ang iyong admin upang magbigay sa inyo ng panibagong information na maaari po makatulong sa inyo pamumuhay dito sa Japan. Ang topic ko sa video na ito ay tungkol po sa education system ng Japan uh, for elementary level po. Tatalakayin ko dito ang tungkol sa enrollment procedure, mga expenses sa school po, mga events at mga holidays at uh, financial assistance na pwede nyo pong apply kung kayo ay isang low-income family. So, kung meron kayong anak na papasok na sa darating na school year dito sa Japan po, sa elementary level po, panoorin nyo ang video nito upang maging reference po at orientation nyo kung anong dapat nyo malaman sa pag-aaral sa elementary school. Panoorin niyo po ang video until the end at uh, pakinggan ang explanation na makakatulong po sa inyo ng malaki bilang isang magulang at or guardian po ng papasok na bata dito sa Japan. Again, uh, for transparency ng mga information na gusto ko pong share sa inyo dito, ang mga information po ay galing sa official website ng Japan Ministry of Education, Education Board of Committee ng ilang uh, local municipality at ilang uh, elementary school website po dito sa Japan. So okay, uh, let's start the discussion of our main topic po. Tulad po nung nasabi ko sa last uh, video ko, ang elementary schooling dito sa Japan na 6 years ay isakop po ng compulsory education nila. From grade 1 to grade 6 at ang batang nasag-aid sa 6 years old po ay dapat na magsimulang pumasok. Ang mga parents or guardian ay merong obligation na ipasak po sila dahil kung hindi, maaaring uh, mamagitan po ang mga local municipality personnel para maipasok sa school ang mga at magsimula makapag-aral ang isang bata po. Ang uh, tuition fee at mga textbook na gagamitin sa klase ay uh, basically free of charge po siya sa mga public school kaya tulang dapat alalahanin ang mga parents ng mga bata tungkol dito. Ang klase naman sa elementary school dito sa Japan ay usually nagsisimula mga first week ng April at magtatapos ng March on the following year po. Then, uh, sa elementary school, meron po silang tatlong grading uh, period. So, start po yan from uh, first, grade, uh, first uh, grading po to third grading lamang. Okay? Now, uh, for the enrollment procedure naman, sa mga public school dito sa Japan, uh, don't go directly po sa school para po mag-enroll or enroll lang yung mga anak. Di po nila yan tatanggapin. So ito po ang mga steps na dapat nyo gawin para maipasok nyo sa elementary school ang anak nyo dito sa Japan. So una, make sure na merong proper visa, longer than 3 months po ang inyong anak. Need nyo siyang uh, iparegister sa inyong local municipality kung saan ka din kayo nakaregister. At maipasok nyo siya sa Jumi nyo or a uh, resident certificate po ninyo bilang dependent po ninyo. Okay? So, need nyo lamang na ipakita ang residence card ng inyong anak para po uh, mairegister siya at may pasok nga po sa inyong Jumi uh, nyo po. Then, after that, uh, punta po kayo sa education section or Kioi Kuka ng City Hall at mag-inquire po kayo about sa enrollment ng inyong anak. Maybe sabihin nyo lang doon na kudo mo on yung Gakus okay then uh, you need to fill up some form para makakuha po kayo ng uh, Gaiko Kojinjido Seito Nyugaku Kyukasyo na tinatawag po nila. Ito ang document na nagpapatunay na legit na kayong makapag-enroll sa school na napili nyo na papasukan po ng inyong anak. Better na bago kayo pumunta ay alam nyo na rin kung anong uh, elementary school ang malapit sa bahay nyo para yun ang sabihin nyo sa kanila. If not, uh, pwede sabihin nyo na gusto nyo yung gusto nyo po uh, yung school na pinakamalapit po sa lugar niyo then after that after na makakuha na kayo ng document or uh, permit po it's time na kontakin nyo ang school personally so sa pagtanggap nyo po ng uh, permit or ng document na binanggit ko kanina bibigay din nila sa inyo ang uh, name at uh, basic information ng school like po number po uh, so pwede nyo na po silang tawagan So ask them po kung kailan kayo pwede pumunta at pumasok po ang inyong anak. Magkakaroon po ng konting orientation uh, tungkol po uh, po ng konting orientation yan at maaaring kausapin kayo ng principal ng school para sa ilang uh, school regulation at mga requirements po sa pag-start ng pag-aaral ng inyong anak sa kanila. Kung di kayo marunong mag-Japanese, better siguro na mag-asama kayo ng nakakaintindi ng, nakakaintindi ng Nihongo upang maging smooth po ang usapan ninyo. So, it's very important po kasi dito na malaman nyo po ang mga information sa pag-start ng pagpasok po ng, inyo, ng inyong anak sa elementary school. Okay? Then, uh, for the expenses naman sa elementary school, ayon sa data po ng Japan Ministry of Education, ang average expenses or average amount expenses sa elementary school dito sa Japan po, For one whole year ay umaabot ng 104,500 yen. Ito yung average amount na babayaran nyo sa mga miscellaneous expenses sa elementary school. So medyo uh, nagbabago ito ng konti depende kung ano na yung grade na ng inyong anak po. Ang uh, pinakamalaking part ng expenses na ito ay napupunta sa school lunch meal na tinatawag po nilang uh, kyoshoku dito sa Japan ang mga bata dito sa Japan ay kumakain ng lunch nagsabay sabay na na ang school mismo ang nagluluto at na yung nga nagpo-provide po. So almost sa 45,000 yen to 50,000 yen ay napupunta po dito. Then ang susunod na malaking expenses na ninyo ay para sa mga school supplies po. Hindi lamang mga sa mga books kundi maging sa iba't ibang instrument na gagamitin nila po sa school. Okay? Then the last one is para sa mga school activity na ginagawa ng mga bata po sa loob din ng school. So meron din mga expenses na naglalabasan po dito na dapat yung bayaran bilang guardian or parent ng inyong mga anak. Okay? Ang expenses na ito ay tumataas so simula grade 4 to grade 6 po dahil sa level na ito, tumataas din ang kanilang bayaran sa lunch meal dahil nga po yung, dumadami na yung pagkain Uh, yung uh, quantity ng pagkain na yung kinakain ng mga bata so tumataas din po yung bill then uh, also sa pagdating na ng grade 5 and grade 6 meron na silang mga excursion na dapat salihan so sa pagsali po dito meron mga expenses na dapat po kayong bayaran okay then uh, now kung ang anak nyo ay papasok pa lang bilang grade 1 sa elementary school or isang uh, transferee na galing sa Pilipinas po halimbawa at papasok ng elementary school dito sa Japan magiging malaki ang expenses para sa inyo dahil uh, ninyong bilhin ang lahat ng kanilang makaga, mga kagamitan sa pag, sa pag umpisa po ng kanilang uh, pagpasok sa school po dito sa Japan. Tulad ng nasabi ko po kanina, ang tuition fee at mga textbook lamang ang pre-of-charge pero ang mga kagamitan ng bata sa school ay sagutin po ng parents or guardian niya, guardian niya po. Okay? So, ilan sa mga kagamitan ng bata na dapat yung ihanda sa pag-umpisa ng kanilang pasukan po ay ang mga nasa pictures po sa baba. At uh, elementary school, most public school po ay wala pa mga uniform. At ang malaking expenses na maaring uh, paggastos sa niyo po ay ang bag na ginagamit nila na ang tawag po ay randoser. Na ang presyo po ng bago nito ay abot ng 6 hanggang 10 lapad. Okay? Kung gusto nyo makatipid, uh, better siguro na bumili kayo ng mga uh, lumana, yung mga tsyuko na tinatawag po nila. Meron din mga lumang binibigay ang ilang uh, NGO or NPO. At uh, sometimes yung mga school din po, meron sila mga lumang uh, uh, rando cell po at binibigay po nila. So pwede kayo mag-inquire sa kanila about it po. Okay? Then uh, para sa complete list nito, kung ano yung dapat nyo bilhin, kung uh, para sa mga grade 1 na papasok sa elementary school, check nyo po ang mga document or mga notice na ibibigay sa inyo ng school para alam nyo po kung ano yung mga tamang mga items na dapat nyo pong bilhin. Okay? So, bibigyan po kayo na uh, usually ng list ng mga uh, items nga po na dapat nyo pong bilhin. Okay? Then, uh, maliban sa mga books, sa uh, notebooks at ilang uh, school supplies po, Uh, maraming ilang uh, miscellaneous item ang need niyong bilhin na kakailangan nga po ng inyong anak sa kanilang pag-aaral sa mga elementary school dito sa Japan. So ilan sa mga most common item na binibili ng mga bata sa elementary school ay ang uh, mga sumusunod po. Ang presyo pala nito ay uh, ranging from 1,000 yen to 3,000 yen po. So maghanda kayo ng pera na kakailanganin ninyo. So, maaaring uh, makakatanggap din kayo ng notice or list mula sa school tungkol po dito kung kailan nyo po da uh, dapat bilhin. So, ang mga gamit na ito ay ang mga sumusunod po. So, iisa-isahin ko po. Una po is yung uh, uwabaki kung tawagin po nila. Ito po ay isang uh, indoor shoes na yung nga ang ginagamit nila sa loob ng uh, uh, classroom po at uh, ng school. Then, uh, yan po ay sinusunod nila. Uh, 'yung pagpasok mismo nila ng gate sa school uh, at yung nga papasok na sila sa kanilang uh, classroom. Then also number 2 is 'yung uh, uwi baki bukoro. Ito naman po 'yung uh, bag kung saan nyo po uh, kung saan po nilalagay ng mga bata 'yung indoor shoes po nila, okay? then next po is 'yung Taisugi na tinatawag nila which is uh, a PE uniform. So sinusuot po nila 'yan kapag uh, magkakaroon mag- uh, magsasagawa na sila ng uh, PE or may, yung, yung, may subject po silang PE then also yung taisugi bokuro which is uh, PE uniform bag lamang then isa sumunod po is yung tinatawag nilang akashiro boshi or yung uh, red white hat ito po ay kadalasang ginagamit ng mga bata kapag meron silang mga parang uh, competition or event kasi usually na nahahati po sila in two groups So either red or white so hati po sila ng teacher. So yan po yung pinaka uh, gagamitin lang uh, description para sa mga bata. Okay? Then also yung uh, tinatawag nilang bo -zokin or disaster hood. So as you know, already na uh, dito sa Japan madalas po uh, magkaroon ng uh, lindol, earthquake po. So ito pong bo saikin uh, ay uh, dalala dala po nila yan sa kanilang classroom. Uh, malapit po nila lagay po nila yan sa kanilang at sa ng upuan nila dahil uh, in case na halimbawa nga uh, biglang uh, nagkaroon ng malakas na lindol sinusuot po nila yan bilang uh, protection po nila okay then also yung buo sa cover na tinatabag po ito yung po yung, uh, yung uh, parang uh, cover lang na para doon sa disaster hood po okay then also yung Kyosho Kubukuro which is the lunch meal bag na ginagamit po nila para po doon sa kasi uh, meron din silang ginagamit na mga apron at sombrero kapag sila yung uh, maghanda uh, ng mga pagkain para doon sa mga bata so ginagamit po nila itong uh, Kyosho Kobukuro para doon na ilagay yung apron at uh, yung sombrero at kung halimbawa sila yung in-charge dapat po nila pong labhan yan okay? then sumunod po is yung uh, Kenbang Harmonica or yung Keyboard harmonika na tinatawag ito po ay pinabibili sa mga bata na yung ginagamit nila uh, sa music uh, subject po nila. So, tinuturoan po nila ang mga bata sa paggamit ito. Then, sa event nilang uh, Ongga Kukai or music event po, usually ginagamit din po nila ito pag mag na po sila. Okay? Then, next po is yung uh, Enogo set to or uh, painting set po. Ito po ay ginagamit nila naman kapag uh, sa subject po nila magpag uh, pagdrawing po. So, need po nila ito. So, isang set po siya. Okay? Then, also yung shoji dogo po or calligraphy tools. So, as you know already, na dito sa Japan, uh, marami po silang kanji. So, tinuturoan po sila ng tamang uh, pagsulat ng mga kanji at itong uh, uh, tools nito ang ginagamit nila. Okay? Then, also yung saiho dogo na tinatawag nila or uh, swing set po, yung pagtatahe. So, yan, uh, meron po silang uh, pinaka... Uh, Uh, home economics sa uh, subject po na kung saan po ay tinuturo po sa kanila ito. Okay? Okay, so next po is yung uh, uh misugi na tinatawag po nila na yung nga uh, during summer meron silang uh, ang mga school po dito sa Japan ay merong uh, pool. So ino-open po nila at tinuturuan po nila mga bata kung paano po lumangoy. So kinakailangan po nila itong sa swimwear po. Okay? So, ito po yung mga common uh, items na ginagamit ng mga bata sa elementary level po na dapat nyo pong bilhin. So, uh, kapag kinalangan natong bilhin, usually magbibigay din ng notice yung mga teacher nila at ipapakita po sa inyo para alam nyo kung kailan po dapat i-prepare siya. Okay? Then, uh, para naman sa iba't ibang events na common na ginagawa sa mga elementary school dito sa Japan, ito ay ang mga sumusunod po. So ang ilan sa mga ito ay need na salihan din ng, or uh, puntahan ng mga parents. So make sure na magkaroon din kayo ng time para sa anak nyo na yung nga sumalis sa mga ganito pong events. Okay? So una po ay yung uh, school entrance ceremony na ginagawa nila para sa mga grade 1 na bagong papasok po ng elementary school. Kung ang anak, kung ang anak nyo ay grade 2 to grade 6, opening ceremony lamang ang dapat nilang saliha, salihan po. At uh, mostly po ay isang program lamang sa pag-start po ng bagong school year, okay? Then, susunod ay yung uh, Kenko Shishindan at uh, Shika Kenshin, which is uh, medical and dental check po. So, dito sa Japan, they are uh, conducting uh, medical checks sa mga student po every year. At uh, patingin po nila, itinitingnan din nila to make sure na healthy nga po yung mga bata, okay? Then next is the opening of the pool during summer season po. So at this time, tinuturoan po nila ang mga bata kung paano lumangoy at uh, need nila po dito yung misugi or swimwear po na uh, binagay ko, ko po kanina. Okay? Then kung ang anak nyo ay nasa grade 4 to grade 6, uh, magsisimula na magkaroon sila ng uh, excursion po sa iba't ibang lugar. Nakasama ang kanilang mga teacher at principal po. So mostly di po kasama dito ang mga parents at uh, ang ilang mga PTA members lamang po ang kasali doon ang sinasama po nila bilang uh, assistance po. Okay? Then after that, then comes the Ondo kai po na tinatawag nila or uh, sports event po na siyang uh, pinakamalaking events sa mga school dito sa Japan. Maraming mga sports competition na gagawin po at maglalaban laban ng mga bata simula grade 1 to grade 6 na yun nga mahahati sa dalawang grupo lamang red group or white group so this is a mass watch event po at mga at marami po mga parents ang nanonood po dito okay then also meron ding nga ongaku kai or music event kung saan ang mga bata ay merong mga program at uh, pinapakita nila sa stage ang kanilang natutunan sa paggamit po ng mga music instruments okay Then last ay yung school close closure po at graduation day para sa mga grade 6 students po. So ito yung pinaka last event ng mga elementary school dito po sa Japan. Then, uh, sa elementary school dito sa Japan, meron silang tatlong uh, long vacation na hindi katulad po, na uh, hindi po katulad sa Pilipinas. So, wala silang pasok during this holiday and also wala din silang pasok tuwing uh, red calendar dito sa Japan. So, check nyo po yan lagi. Ang tatlong long vacation ng mga bata dito sa Japan ay ang mga sumusunod po. So, una yung uh, Natsu Yasumi or summer vacation na tinatawag po nila. Depende sa mga local municipality, ang uh, period nito Period po nito ay nag-uumpisa ng 3rd uh, week ng July at matatapos ng 3rd uh, week ng August. So almost 1 month ang haba ng holiday nito. Then ang uh, susunod po ay yung uh, Puyo Yasumi or when uh, Winter Holiday po. Kung saan uh, mag-uumpisa ng Christmas at magtatapos ng mga 1 week ng January. So almost 2 weeks po ang haba nito. Then the last holiday is yung Haru Yasumi or Spring Holiday. Kung saan mag-uumpisa ito ng last week ng March at magtatapos ng first week ng April. So ito yung holiday ng pagtatapos ng school year at pag-uumpisa ng bagong school year dito sa Japan which is different po sa Pilipinas. So sa atin sa Pilipinas I think uh, end of March ang pagtatapos ng school at mag-uumpisa ng uh, June, okay? So iba po siya. So, better na malaman nyo po ang mga holiday ng school ng anak nyo para makagawa kayo ng plano, lalo na kung uwi kayo ng Pilipinas during their holiday season po. Okay? Then, uh, ang pag-aaral po dito sa Japan ay expensive po pa rin po, lalo na kung kayo ay low-income family, kahit nasabihin pa natin na uh, pre charge ang tuition fee at mga textbook. So, since ang elementary level ay sakop ng uh, compulsory Uh, education system po nila tinitiyak ng Japan Government na hindi maging hadlang ang kahirapan upang makapag-aral ang lahat ng bata dito sa Japan maging foreigner man o siya o isang Japanese citizen So meron silang financial assistance na binibigay na pwede nyong apply at tinatawag itong uh, Shogako Enjo Hojo Seido po ang lahat ng expenses na inyong binayaran ay pwede pong uh, sagutin ng inyong local municipality kung kayo ay mag-apply po nito ang pwede mag nito ay ang mga saikat Sohogo applicant po at mga low-income family na resident dito po sa Japan. Ang cover ng financial assistance na ito ay ang mga expenses nga po na ginastos nyo sa pagbili ng mga school supply na binanggit ko po kanina. So kung nais pong mag-apply nito, pumunta lamang kayo sa local municipality ninyo at pumunta ng Kyoi Iinkai or Board of Education Committee po para sa approval nila. So pag na-approve na ang application ninyo, maaaring ibalik nila ang ginastos nyo or kung nag-apply kayo bago mag-start ng school or klase po, maaaring ibigay nila sa inyo yung amount para po mabili nyo po yung pangangailangan ng mga bata. Okay? So, para sa details nito, uh, hintayin nyo po yung uh, separate video na aming gagawin uh, tungkol po dito. Okay? So, that's it po. I hope na nagkaroon kayo ng idea kahit na konti lamang tungkol sa elementary schooling dito sa Japan. So kung inanais yung ipasok ang inyong anak, huwag kayong masyadong mag-alala kahit na di pa siya marunong mag-Nihongo. Meron din nga binibigay na support ang mga school sa uh, na class para sa mga foreigner kids na di makasabay po sa klase. So magiging malaking support ito para po sa kanila. Okay? So share this video po to your friends if you want and uh, don't forget to subscribe din po. At maraming pong salamat sa inyong pagpalo at sa pag-support nyo sa YouTube channel na Malago Forum.